Hi, this is Nehempis Ayungay. Welcome po kayo sa aking channel. Welcome rin po kayo sa aking Preach From Home program. Uh, sa so pagkakataon ito, ang ating patalakayan na ando po sa ating serya ng pag-aaral dito po sa uh, The Gospel of Jesus Christ according to John. At nandito na po tayo sa chapter 20. At ang title po ng ating uh, serya ito, o ng episode na ito, ay uh, pinamagitan kong The Eye Witnesses. Napakaganda po ng lesson na ito. At sana po ay samahan po ninyo po sa panonood. Tara na po at atin pong panonood. Magandang gabi mga kapatid Muli tayo mag-aral ng banal na salita At sa pagkakatang ito Ay narito na po tayo sa chapter 20 Ng The Gospel of Jesus Christ According to John At itutuloy lang po natin itong uh, Ating sharing ito Pero bago po natin puntahan yung chapter 20 Ay pumunta muna tayo Doon sa sulat niya po sa Pablo Sa mga taga-Corinto Ito po yung kanyang unang sulat Yung 1 Corinthians At at uh, tutunghayan po natin, babasahin po yung verse 3. Ganito po ang ating mababasa. 1 Corinthians chapter 15 verse 3. Ganito po ang ating mababasa sa banal na kasulatan. For what I received, I passed unto you as of first importance, that Christ died for our sins according to the scriptures. Sabi na po sa Pablo, ito'y tinanggap ko eh. Itong aral na ito, itong katotohanan ito'y tinanggap ko. At ito naman ay ipinapasa ko sa iyo, sa inyo. No? At ito importante, no? Na ang Kristo, no? ay mamamatay para sa ating mga kasalanan. At ito ay ano, according, no? Ito ay base doon sa banal na kasulatan. No? yun po ang sinabi ni Apostle Pablo rito. So, importante itong maintindihan at malaman. No? Kung darating man ang Kristo, isa sa mga sign ng pagdating ng, ng Kristo para ma-identify ang Kristo, siya mamamatay. Sapagat ito ay ay nakabase doon sa sinasabi ng mga banal na kasulatan. Ha? Muli natin basahin, For what I receive, I pass unto you as of first importance that Christ died for our sins according to the scriptures. Hindi lang po 'yan, ang sabi po doon sa verse 4 ay ganito. That he was buried. That he was raised on the third day according to the scripture. Kung siya'y namatay, kung siya'y inilibing, kung siya'y muling nabuhay, ito ay ano, ito ay isinusulat doon sa ano, sa kanilang kasulatan na yung Old Testament, yung tinatawag nating Old Testament Scripture. Yung isinulat ni Moses, ng mga propeta at ng mga awit. Na nakalagay na po ito sa Scripture. Kung sino man po yung Kristong darating, ang ebidensya po na siya na nga ang Kristong darating, siya ay mamamatay, ililibing, at muling mabubuhay sa ikatlong araw. At kanino nangyari ito? Ito ay nangyari sa ating Panginoong Jesus. No? Na, na siya ay paku sa krus, siya ay namatay, siya ay inalis sa krus na no? Friday ng hapon para siya ay ano, siya ay ilibing at sa unang araw ng isang linggo, yung yung, yung third day, siya po ay muling nabuhay. Kung si Jesus po ay namatay, inilibing at muling mabuha, nabuhay, siya na nga 'yung ano, sinasabi ng banal na kasulatan na Kristong darating. At ito ay ano, hindi lihim. Na no? natatandaan nyo nung ang video ay uh, nag-uunahan pa sila doon sa ano, doon sa libingan, no? ng ating Panginoong Jesus at hindi na nila nakita ang ating Panginoong Jesus doon. Ang akala lang nila ay ano? Ang akala lang nila ang ating Panginoong Jesus, yung kanyang bangkay ay ninakaw. At sila ay umuwi na sa kanilang sar sariling tahanan. Kung hmm. hindi niyo pa napapanood yung video ito ay sana mapanood nyo uh, para sa ganun ay bago nyo panoorin itong video ito no? na aking pong ginagawa. So, yun po yun eh na no? siya ay nang doon sa ano doon sa uh, kanyang libingan na inaakala ng mga alagad na ano, siya ay ninakaw lang pero hindi po eh kasi siya po ay namatay no inilibing at siya ay nguling nabuhay yung disappearance po ng ating pong so Cristo doon sa kanyang ano sa kanyang libingan, ito po ay siya ay muling nabuhay sa mga patay. Kung titingnan po natin sa illustration, ito po yung sulat eh, ng mga propeta ni Moses sa mga awit. Dito sa illustration ito, ipinakikita na isinulat na sa Old Testament na ito nga yung mangyayari sa Kristong darating. Na siya ay mamamatay, ililibing at muling mabubuhay sa ano sa mga huling araw at ito'y naganap sa ating Panginoong Jesus no nga, siya nga ay namatay siya nga ay inilibing at siya nga ay muling mabuhay at dito makikita natin sabi ni ni Pablo no para patunayan talagang siya muling nabuhay ang sabi niya doon sa verse 5 na no, mabasahin ko ulit yung verse 4, hanggang 5, ganito po ang ating mababasa. That he was buried, that he was raised on the third day according to the scriptures. Ha? Huh? Talagang siya'y namatay, nilibing at muling nabuhay. At ito ay base doon sa ano? Sa ban mga banal na kasulatan. Si Jesus ay namatay. Si Jesus ay nilibing. Si Jesus ay nabuhay. At base doon sa ano? Base doon sa kasulatan, ang Kristong darating, mamamatay, ililibing, at muling mabubuhay. At para magkaroon ng ebidensya at ng mga white, uh, tinatawag na uh, witnesses, ay no, witnesses, dito po sa kanyang muling pagkabuhay, eh marami siya pong pinagpa, uh, pinagpakitaan. At dito sa verse 5, ay binanggit nga ni Apostol Pablo, kung sino-sino yung mga pinagpakitaan ng ating Panaso Kristo bilang ebidensya na siya nga ay muling nabuhay. Ang sabi po doon sa verse 5 ay ganito, And that he appeared to Cephas, si Pedro po yun, and then to the twelve. Na yung twelve po yun ay twelve apostles. So sabi ni Apostol uh, Pablo, eh marami namang ebidensya na talagang muli siya nabuhay sapagkat siya ay nagpakita kay Pedro at siya ay nagpakita rin sa labing dalawa at hindi lang yon ang sabi doon sa verse 6 ay ganito After that, he appeared to more than 500 of the brothers and sisters at the same time. No? At the same time, yung gathering ng 500 na uh, brethren ay napakita ang ating Panginoon sa Kristo. At ang sabi nga dyan, na dito sa talatang ito ay, ang sabi, most of them are still living, though some have fallen asleep. So dito sa 500 na ito, na, nung, nung naganap ito, nung 33 AD, ito naman pagsulat ni sa Pablo dito sa mga taga-Korinto ng 57 AD. Na, marami ng taon nakalipas. No? Na, meron pang natitirang mga eyewitnesses out of these 500 witnesses na pwedeng tanungin na tungkol sa pagkabuhay na muli ng ating Panginoon Kristo. At ito nga yung sinasabi niya rito na napakita siya kay Sepas, napakita siya sa labing dalawa, napakita siya sa ano sa 500 people, no? Mga kapatid. Na napakita siya bilang buhay o muling na buhay sa mga patay. At hindi lang yan sa verse uh, 7 ang sabi po ay ganito, and then he appeared to James. Okay, no? Santiago. Then to all the apostles and last of all he appeared to me. At yung tinutukoy niyang last of all he appeared to me, ito po yung nasa Acts 9 na mismong personal na nagpakita ang ating sa Kristo kay Apostol Pablo. So, marami po ang nakakita, marami po ang nakawitness ng ano, ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. At ito nga yung isinulat niya po sa Pablo bilang katunayan dito po sa 1 Corinthians chapter 15. Pero doon sa video po, nung nakaraang video po natin, ano, uh, The Death, Burial, and Resurrection of Jesus, eh, na ipakita natin doon no na uh, natalakay natin doon na nung pumunta po sila doon sa ano sa libingan wala po silang nakita at hindi nila alam, no? Wala silang hindi nila naalala yung sinabi ng atin pang Hesus nang siya ay nabubuhay pa na siya ay mama, uh, muling mabubuhay sa mga patay. Hindi nila naalala 'yon at hindi nila naintindihan. Kaya ano, ginawa nila ang iniisip nila, yung ano, yung sinasabi ni Mary Magdalene na ninakaw yung bangkay. So 'yun yung nasa isip nila. Kaya ano nangyari? sila ay umuwi na sa kanilang tahanan. Okay? Doon sa tagpong yun, pag-aralan natin na linggo, wala pang nakakakita sa kanyang muling pagkabuhay ng muli. Pero dito sa account ni John, ay meron siyang ikinuwento sa, uh, na mga ano, na mga unang nakakita sa ating Panginoon Kristo. At ang unang nakakita ay si Mary. Na, no, nung umuwi na si John at si uh, Pedro na, no, sa kanilang tahanan, dahil hindi naman nila nakita ang ating Panginoong Jesus at naniwala sila doon sa sinasabi ni Mary na ninakaw ang bangkay. Hindi sila pananiniwala na muling nabuhay ang ating Panginoong Kristo sapagkat wala nang evidence. No? Hindi naman nila nasaksihan. Ang nakita lang nila ay yung naiwang mga damit at wala na ang bangkay doon po sa ano doon sa cave. Pero dito sa kwento ni Juan, ito itong tinatalutod nating serye ng ating pag-aaral, merong mga eyewitnesses at ang unang witness na kayang muling pagkabuhay ay si Mary. At sasabi po doon sa John chapter 20 verse 11 to 12, ganito po ating mababasa. Now Mary stood outside the tomb crying. Na, no, nandun siya sa tomb, outside, hindi siya pumasok, umiiyak siya. As she wept, no, no, siya umiiyak, she bent over to look into the tomb and saw two angels in white seated where Jesus' body had been, one at the head and the other at the foot. So, ang nakita niya, dalawang anghel doon sa mismong kinahihimlayan ng ating Panginoong So Cristo. Na ang ating Proso Cristo wala na po doon, ano? Dalawang anghel na lang ang nakita. At sa verse 13 ganito po ang ating mabasa, then he asked her, or they asked her. Woman, why are you crying? Ha? tinatanong ng dalawang anghel kung bakit umiiyak. Uh, si Mary Magdalene. Sabi ang sabi nila, they asked her woman why are you crying? At ang sagot naman ni Mary ay ganito, they have taken my lord away," said. "And I don't know where they, ha uh, they have put him." So iyon pa rin ang paniniwala ni Mary. Na uh, ninakaw ang bangkay at uh, hindi niya alam kung saan Inilagay yung bangkay ng ating Panginoong Jesus Sa 14, ganito ating mabasa At this, he uh, turned around and saw Jesus standing there But she did not realize that it was Jesus So lumingon siya, may nakita siyang tao Si Jesus yun, pero hindi niya alam na si Jesus na pala Yung taong yon na kanyang nakita At uh, eh, sa verse 15, ganito ating mabasa He asked her, woman, why are you crying? No, pareho rin yung tanong ng mga angels At dito naman, nagtanong ang ating panang Jesus uh, Kay Mary Magdalene At ganito yung kanyang katanungan He asked her, Woman, why are you crying? Who is it you are looking for? Thinking he was a gardener, she said, Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him and I will get him So, ayun pa rin yung paniniwala ni, ano, ni Mary. Na hindi siya naniniwala na buhay na maguli. No? nawala sa kanilang isipan yun. Na, na, na buhay na maguli at ang ating Panginoon. So, ang, nasa isip pa rin ni Mary, ayano sa mga sandaling yon ninakaw ang bangkay. At tinatanong niya nga itong taong ito, pero ang taong ito, si Jesus na, pinag-aakalaan niya na ano, ito ay isang hardinero lamang, tinanong niya, baka ikaw yung nagkuha sa bangkay, sabihin mo sa, sa akin kung saan siya at kukunin ko. So, sa so verse 16, ganito ang ating mabasa. Jesus said to her, Mary, and she turned toward him and cried out in Aramaic, Raboni, means teacher. At dito lang niya na-recognize yung taong kaharap niya, ay si Jesus at nung makita niya si Jesus, ang sabi niya teacher, no? sa Aramaic, ay raboni, raboni, na no? no? pero sa English po yun ay teacher. Sa pagkat si uh, ate ng Jesus ay ano ay kanilang teacher. So dito lang na identify, dito lang na recognize ni you no know, ni Mary na yung kanyang harap uh nasa harapan ay yung taong namatay at ngayon ay ano ay nabuhay at uh, do sa verse uh, 17 ganito ang ating mababasa Jesus said do not hold on to me for i have not yet ascended to the father go instead to my brothers and tell them i am ascending to my father and your father to my god and your god So, nung makita ni Mary ay gusto niyang hipuin ang ating Ponso Kristo. Siguro, uh, gusto niyang i-embrace o gusto niyang uh, o oh, mayakap. No? Gusto niyang mahipo ang ating Ponso Kristo. Pero sabi ng ating Ponso Kristo, eh wag mo akong hipuin. Na, uh, sapagat hindi pa ako nakakaakyat sa aking ama. So, yung pagkakatang yun, sa muli niyang pagkabuhay, eh naandun pa siya sa lupa. Hindi pa siya umaakyat sa ano? Sa kanyang ama. Okay? Pansinin po natin yun. Sapagat so, ito, sa pagkukwento ni Juan, meron siyang, ano, kaya niya binabanggit ito, meron siyang gustong maipaghuwating sa atin. So, verse 18, ganito po ang ating mabasa. Mary Magdalene went to the disciples with the news. Na? I have seen the Lord. So, Nakita ko uh, Siya yung unang pinagpakitaan ng ating Panginoong Jesus eh, Sabi niya, nakita ko ang Panginoon uh, Mary Magdalene went to the disciples With the news I have seen the Lord And she told them that He had said these things to her So kung ano yung sinabi ng ating Panginoong Jesus Yun rin yung sinabi na ano, Ni Mary do sa mga disipulo no, Sa mga alagad ng ating Panginoong Heso Kristo. Ano sabi ni, ni Jesus? Huwag mo akong hipuin sapagkat hindi pa ako nakaka, nakakarating sa aking Ama. So yung nakita ni Mary, ito na nga yung si Jesus na alam niya na ito ay pinako sa krus, namatay, inilibing, at ngayon napakita sa kanya bilang isang buhay. Na ah, at yun nga yung niya sa ano? sa kanyang uh, Uh, sa mga alagad ng ating Panginoong sa 19, ganito ang ating mabasa. On the evening of the first day of the week, when the disciples were together, with the doors locked for fear of the Jewish leaders, Jesus came and stood among them and said, Peace be with you. Kung natatandaan nyo, nung unang makita ni Mary, Madaling araw 'yon, nakita niya na wala na yung bangkay. Uh, sa so pagkakatingin ng nung uh, sila apostol uh, Pedro na maat, so ipumunta. pumunta, yun rin na nakita nila wala na yung bangkay so umuwi na sila. Pero napaiwan doon si Mary at nakita nagpakita doon ang atin Panginoong Kristo. At uh, sabi nga ng atin Panginoong Kristo, ibalita mo ang aking muling pagkabuhay sa aking mga alagad. At uh, bandang hapon na, umaga po yun eh, madaling araw po yun, eto naman sa kinagabihan, na, no? nakakati nagkakatipon yung mga alagad, na, no? at nakasaray yung pinto, na, no? bakit sasabihin ito ni Juan? Kasi nga, nakasara ang pinto, nakapasok ang ating Panginoong Jesus. No? so, naandun na po siya sa tinatawag na glorious body no nakakatago sa pader no ah at dito makikita natin na binati sila ng ating sa Kristo sa peace be with you ah sa kwento ni Pablo di ba na sa mga apostol at ito nga ay napakita ang ating sa Kristo sa kanyang mga alaga kasama ng mga apostol Sabi, on the evening of the first day of the week when the disciples were together with the doors locked for fear of the Jewish leaders, Jesus came and stood among them and said, Peace be with you. Ah, so, napakita siya kay Mary. Ngayon ay napakita naman siya sa, ano, sa kanyang mga lagan. Sa so, 20, ganito ang ating mabasa. After he said this, he showed them his hands and side. The disciples were overjoyed when they saw The Lord. So at evidence, no na ako yung ako nga yung napako sa krus. Ako nga si Jesus. At ngayon nabuhay na muli ako, no? Ipinakita niya yung ano, yung pagkakasaksak sa kanya sa kanyang tagiliran at yung ano, yung pagkakapako sa kanyang mga kamay. Evidence na siya na nga yung ipinako sa krus, na inilibing, at ngayon ay kaharap na nila bilang isang muling nabuhay sa mga pakay. Okay? So sa verse 21, ganito ang ating mabasa. Again, Jesus said, Peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you. And with that, He breathed on them and said, Receive the Holy Spirit. So, dito ay sinugo na ng ating Panginoong Jesus ang kanyang mga ano, ang kanyang mga alagad. Na kung paano ako sinugo ng Diyos o ng aking ama, kayo naman ay sinusugo ko. So sa verse 22, ganito kating ating mababasa. If you forgive anyone, if you forgive anyone's sins, their sins are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven. So nakasalalay, sinalalay, ng ating Panginoon Jesus sa mga apostol, sa kanyang mga alagad, yung pagpapatawad ng mga kasalanan. sapagkat ang ating Panso Kristo yung nagpapatawad ng kasalanan, i ano, i-delegate niya, no? Ipinasa niya sa kanyang mga alagad yung pagpapatawad ng kasalanan. Kung sino man yung patatawarin niya, mapapatawad. Kung sino man ang hindi niya patatawarin, ay hindi mapapatawad. So, binigyan niya ng autoridad yung kanyang mga apostol bilang representative niya. Doon sa misyon, isinugo sa kanya ng kanyang ama. So, so 24, ganito ating mabasa. Now, Thomas, also known as Didymus, one of the twelve, was not with the disciples when Jesus came. Now, yung unang pagpapakita ng ating Panginoong Jesus doon sa kanyang mga disipulo, absent po si Thomas. Wala po siya doon. Ah uh, sa 25 ganito po atin mabasa. So the other disciples told him, We have seen the Lord. But he said to them, Unless I see the nail marks in his hands and put my finger on the nails, uh where and put my hands into his side, I will not believe. So sabi ni sabi ng isang disipulo kay Juan. Okay, uh, kay uh, Thomas. Ha? Sabi ng isang disipulo, Thomas, nakita namin ang Panginoon na napakita sa amin. Sabi naman ni Thomas, eh, hindi ako naniniwala. Unless na ano, eh, maisuksok ko yung aking daliri doon sa mga sugat niya, eh, hindi ako naniniwala na siya nga yun. Siyempre, kasi nga ang kaniniwala nila, ninakaw ang bangkay. Eh. Uh, at nawala sa isipan nila na una nang sinabi ng ating Panginoon sa Kristo na siya ay mamamatay at muling mabubuhay. Kung tatandaan niya sa Matthew chapter 16 verse 20 no, to 21, no, sinabi niya na dun eh, na pupunta ako sa Jerusalem, parihirapan nila ako doon, mamatay ako at muling mabubuhay sa ikatlong araw. So nawala sa isipan nila yun. Sapagkat Shock pa sila sa nangyari. No, yung kanilang leader hinuli tapos pinako sa krus at sila nga ay ano ay nanganganib natatakot sila nagkatago nga sila ngayon ikikwento na muling nabuhay oh inaaliw mo lang ako hindi totoo yan sabi ni Tomas eh kung totoo yan eh maninungala lang ako kung ano kung uh, naisuksok ko yung aking daliri doon sa kanyang mga suga at uh, doon nga sa 26, ganito ang ating mababasa. A week later, so after a week, nung pagpapakita. Kailan nagpakita ang ating Panginoong Kristo doon sa kanyang mga alagad? Yung gabi ng first day of the week ng kanyang resurrection. Ha? Uh, nung gabi nyo, nagpakita, pero absent si uh, Thomas, so hindi niya nasaksihan ang pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Jesus, yung appearance ng ating Panginoong Jesus bilang ano, nabuhay na muli sa mga patay. At ngayon, after a week, present na si Thomas at ganito ang ating mabasa. A week later, his disciples were in the house again. And Thomas was, was with them. Though the doors were locked, Jesus came and stood among them and said, Peace be with you. Okay, So, makikita natin, muling, ano, nag-appear ang at ating Panginoong Kristo. Lock ang door, pero nagulat sila na ando na sa loob ang at ating Panginoong Jesus. Dungo? Na ando na kasi siya sa glorious body at pwede na siyang tumagos sa, ano, sa, uh, Pader, no? o sa pintong na Ah? At nandun si Thomas. Okay? So, So verse 27, ganito ate mabasa, then he said to Thomas, ah, Put your finger here, see my hands, reach out your hand and put into my side, and stop doubting and believe. Sabi na atem parang Christo? Thomas, sabi mo. eh, maniniwala ka lang na ako na nga itong muling nabuhay sa mga patay kung may susok-sok mo yung ano yung iyong daliri sa aking mga kamay sa sugat na aking kamay at doon sa sugat na nandun sa aking tagiliran o gawin mo so pansinin po natin ito nung gustong hawakan na Gustong hawakan ni Mary ang ating Panginoon ng nung siya ay makita niya doon sa libingan. Sabi ng ating Panso Kristo, huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako ano, nakakarating sa aking ama. Pero dito sa pagka after, after a week, ano, ay hinahayaan na ng ating Panginoon Jesus na ano, na mahawakan siya ni ano, nito Tomas. Na? No? Maidaitin ni Tomas yung kanyang daliri sa kanyang mga suga. Ano ay assume natin dito? Ha? Ah, hmm. Nung una ayaw niya ipahawak ang kanyang katawang kay Mary. Ngayon naman, after a week ay pinahawak na niya ano, kay, uh, kay Tomas yung kanyang katawan. Ano ay assume natin dito? Sabi niya nga kay Mary, huwag mo akong hawakan sapagat hindi pa ako nakakarating. Hindi pa ako nakakapunta doon sa aking ama. Therefore, after a week, ibig sabihin, nakapunta na po siya sa kanyang ama at muli siyang nakabalik na, na sa earth. So, papansin po natin yan, marami pong talata na balik-balik lang ang ating Panginoong Jesus na sa, uh, sa, lupa, papunta sa langit, tapos sa langit, kapunta sa lupa. Kung tatandaan nyo, uh, siyempre, pinanganak siya ni Virgin Mary, doon siya ano, doon siya ano, uh, nakarating dito sa mundo. Pero doon sa Old Testament, eh ando na siya eh. Sa 1 uh, Corinthians chapter 10 verse 4, sabi nga yung bato na sumusunod na sa kanila ay siya na nga yung Kristo. So naandun siya. Na? Uh, tapos eh dito nga No, ipinangayak siya muli. Ibig sabihin, naandun siya, tapos uba sa langit, tapos mababa uli na, na, naman siya. At pagkatapos dito sa muli pagkabuhay niya, ayaw niya pahawak kay Maria, dahil hindi, uh, Maria Magdalena dahil ayaw niya, uh, hindi pa siya nakaharating sa langit. Pero ngayon, uh, after a week, nagpapahipo na siya kay Thomas. Ibig sabihin, nakarating na siya sa langit. At doon sa mga persecution na na uh, nangyari doon sa ano doon sa mga alagad no kay uh, kung si Esteban nakita niya ate po ng Kristo na ando sa langit so, sa chapter 9 naman napakita ang ate po Kristo kay ano kay Pablo no doon sa parao na pinatay si Esteban na ang ate po ng Kristo sa langit Nung panahon na pakita siya sa uh, uh, kay Pablo na andito siya sa lupa. So sa mga tuwid, ang Ate Panginoon Kristo ay ano? Pabalik-balik na akit sa langit, bababa sa langit, akit sa langit, bababa sa langit, na Ganoon ang ginagawa ng Ate Panginoon Kristo sapagkat 'yan ang pangako niya. Eh. Ako sasa inyong palagi hanggang sa ano? Katapusan ng saligutan. Kaya yung yung termo ng second coming, kailan nangyari yon? E pabalik-balik nga ang ano, ang ating Panginoon sa Kristo. Uh, no? Akit pa na ang ating Panginoon sa Kristo. So, ilang beses na po siyang umakyat, bumaba. Ilang beses na siyang umakyat, bumaba ah uh, dito sa mundong ito. Pabalik-balik po ang ating Panginoon sa Kristo. Kaya, yung pag-iintay po doon sa tinatawag na na second coming, kailan po mangyayari yun? Ano? At bakit second coming samantalang pabalik-balik nga ang ating Panso Kristo dito sa lupa? So kung may time tayo, siguro pwede natin pag-uulang basahin isa-isa yung mga talata na siya ay nasa langit, tapos babasahin natin yung talata yung susunod na event na andito siya sa lupa, tapos babasahin natin ulit yung isang talata na naandun siya sa langit at babasahin natin yung ibang talata na naandito siya sa lupa. So, ating sa Kristo po ay pabalik-balik sa langit, lupa, langit, at lupa. At dito nga ay nangyari yun, no? Dito sa Uh, muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. unang araw ng Sanlinggo na siya muling nabuhay, hindi siya pa siya nagpahawak sa pagkat hindi pa siya nakarating do sa kanyang amas sa kalangitan. Pero after a week, ay no, na, na, na nakarating na siya ay ano, ay pinahawak niya na yung ano, yung kanyang ano, uh, katawan kay uh, Thomas Thomas sapagkat ano, nakarating na siya doon sa ebidensya po yun na nakarating na siya sa langit. So, nakaakit na siya at muli siya nakabalik. At uh, dito po sa 28, ganito ang ating mabasa. Thomas said to him, My Lord and my God. Then Jesus told him, Because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet believe. Sabi uh, ni na ating mga Jesus, eh, nakita mo kasi ko, kaya ka naniwala. Pero mas mapalad yung mga taong hindi nakakita sa akin, pero ano naniwala. Sino yun? Yung mga hindi nakakita ng guling pagkabuhay, personal, ng ating Panginoon sa Kristo. Tayo, hindi natin nakakita sa ibang panahon tayo. Pinanganak tayo, tapos na yung event na yon Hindi natin nakita ang ating Panginoon sa Kristo na siya ay namatay. Hindi natin nakita ang ating Panginoon sa Kristo na siya ay nabuhay. Hindi natin... Uh, living at nabuhay, hindi natin nakita yun, hindi natin nasaksihin yun eh. Nalaman lang natin ang information na yun nung binabasa natin itong mga sulat ng mga apostol no, dito sa New Testament. At itong sulat naman nila, binaback up nila. No? Kagaya ng sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kurinto. Ang sabi niya, eh, uh, yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon eh, kung gusto niyong uh, magkaroon pa ng mga eyewitnesses na ma-interview, eh may buhay pa eh, doon sa 500 eh. O yun siya sabi ni Apostle sa Pablo. So, nung panahon na yun, o, ay uh, hayag na napakita atin ating Panginoon sa Kristo sa kanila. na At swerte nila, nakita nila na si Toy namatay, nilibing at muling nabuhay. At sabi nga, swerte mo, Thomas, ano, nasaksiyan mo ito naniwala ka pero mas higit na swerte na mas higit na blessed na bless yung mga taong naniwala sa akin kahit hindi nila ako nakita na so inyong uh, uh pagka-cut ikinuwento ni Juan na doon sa ano sa ebidensya na siya ay muling nabuhay sa mga patay. Sapagat marami po yung mga taong nakasaksi. At isa sa mga taong nakasaksi, sino? Si Ma, uh, Mary Magdalene, yung mga apostol, at mismo si ano, Thomas na nag... Uh, nag uh, dadaw, na, ay pinagpakitaan ng ating Panginoong Hesus Kristo. So, tunay pong nangyari ito sa ating sa Kristo. At kung ito ay nangyari kay Jesus, na siya ay namatay, inilibing at muling nabuhay, ay ito ay ebidensya at dapat natin paniwalaan na siya na nga ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay na magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Sana po ay nakumbinsi ko po kayo sa mga katotohanan ito at kung kayo ay may pananampalataya na sa ating Panginoon na siya ang Kristo ang anak ng Diyos ng buhay ang sabi po ng ating Panginoon Kristo ang sino mang sumampalataya at mabautismuhan, siya maliligtas kung may pananampalataya na kayo ano pa po ang iniintay nyo para kayo po ay mabautismo muli tayo magsama-sama sa mga susunod pang video na akin po i-upload. At sana may natutunan kayo sa araw na ito. Babay po. Kung nagustuhan niyo po ang video nito, sana po ay mag-subscribe kayo. At sana po ay i-ring niyo na rin po yung bell para sa ganun ay ma-notify kayo sa mga bago pang mga video na akin pong i-upload. At uh, samahan niyo na rin po ng thumbs up. I-like na rin po ang video ito. At uh, kung gusto niyo makatulong sa pagpapalaganap ng embanghelyo, sana po ay uh, ishare niyo na ito sa inyong mga kaibigan. At kung meron po kayong comment, ay uh, inaasahan ko po na magkukungin ka po, po kayo sa comment section. At uh, sana po ay huwag niyo kalilimutan na panoorin yung mga video na sa inyong harapan. At kung gusto niyo mag-subscribe, mag-subscribe po kayo sa panggitan po ng pag-press nitong below na andito po sa aking litoral. Oleh, marami salam. Assalamualaikum